Hello na you, Minions! Hello! Magmumukbang tayo ngayon at ang imumukbang natin ay binalot mukbang. So, mga almusal to. So, dito meron tayong tocino, tapa, adobo, chicken, tsaka pork ito. Then, syempre meron tayong tilapia. Tapos, meron siyang kasama, bawat isa sa kanila meron kasamang itlog na maalat tsaka kamatis. Tapos, meron pa sila ditong binigay, hindi ko alam kung ano to, extra rice ba to? Feeling ko rice siya, kasi malambot na bilog. Huwag na natin buksan kasi sayang pag inopen ko pa. Itabi na lang natin. Pwede naman ito ilagay sa ref eh. Yes, Jonas, why? And kasama ulit natin si Jonas. Say hi! Hi! Oh, let's eat na? Yes. Yes! Kaya tara na guys, kain na tayo. Ako hindi pa ako nagbe-breakfast, pero si Jonas nag-breakfast na. Yay! Pero kakain ka ulit? Kakain ka ulit? You want tocino? Sarap? You want rice? Oh, rice ka din, rice. No? Oh, ayaw niya ng rice. Diet daw siya. Sarap ng tocino nila. Ang tagal ko na kasi hindi kumakain ng binalot. Sarap, no? Matamis kasi kaya gusto mo, no? Tsaka malambot. Sarap. Try natin yung tapa. Nakalimutan ko na kung ano yung binibili ko sa kanila dati lagi. Pero feeling ko tocino kasi mahilig ako sa tocino eh. Hi ulit. Kakatapos lang kasi namin guys maligo. Sabay kami ni Jonas na maligo. Oh. Tapos nagpa-deliver na lang ako ulit. So sakto pag after namin maligo, dumating na yung delivery. Adobo, chicken. Ay, grabe, ang sarap. Buti ito yung kinrave ko ngayon, almusal. Mommy. Yes, Jonas. You want more tocino? Oh. Nasarapan ka sa tocino, ha? Kasi nakukulangan ako sa lasa ng adobo. Yes. Yes. Daw. Mo? May langaw kasing isa nakapasok dito sa condo namin. Tinataboy ni Jonah. Shoo! Tocino pa? Hindi na ako kakain ng tocino kasi si Jonas yun ang kinakain ni tocino. Yung tilapia.
Ito bawal si Jonas. Fish kasi. May allergy siya sa fish. Isto. Yes, isda. Isto. Fish da. Kapal. Aiko. Ice cream? Aiko. Aiko. Kochom. Dito ka sa tabi ko. Aiko. Ba't dala mo yung... Tingnan nyo, dinala niya yung bag niya, oh. Saan ka pupunta? Ha? Alis ka? Yeah. Saan ka pupunta? Pasok ka na sa school? Okay, ingat. Bye-bye. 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 Nagbabay. Loko ka talaga, Jonas, ha? Oh, tapos ka na mag-school? You want more tocino? Ano? Suot ko? Mommy. Suot ko? Bag? O, tapos ako pinagsuot. Oh. Yes. O, saan ka na naman pupunta? Pero yung tilapia nila, walang kasamang sauce. Buti yung yung part ng chicken nila, Thai part. Wala naman ata silang breast part na sinaserve. Nakita ko kasi parang leg and thigh, ganun. Sarap ng tilapia. Ano gusto mo? You want more tocino? No. Ayaw na ni Jonas ng tocino, kaya kainin na natin. Ang laki naman kasi ng dinosaur mo, Jonas. Sino naman nagdala pa dito ng dinosaur? Ginagawa mo, Jonas. Siguro naiinitan na to. Gusto mo labas ka na? Sa labas ka na. Doon malamig sa labas. Yan. So, si Jonas nandun sa kwarto, nanonood na lang siya. Kaya tayo na lang munang kumain. Ano ba kinakain ko? Tocino. Di na ako muna masyado magdadaldal kasi
Pag narinig ako ni Jonas, magugulo na naman yun dun. Grabe, parang napadami ako sa rice ngayon. Pag kumakain ako ng rice kasi talaga, parang half rice lang, 1/4 rice, ganun. Pero ngayon, naubos ko yung isa, tapos ito pangalawa ko na. Ang sarap kasi, di ba, pag almusal yung kinakain mo. Tilapia. Okay guys, bago ko hanapin ni Jonas dun sa loob, shout out na ako. Shout out kay Roy Gerard Bermudez, Alejandria Villanueva, Jonah Marie, Mariel Billones, AXZ3L Gaming, Alvino Juan Cecilio, Sian Bandol, Merlin Umali, Shevanica Caube, Norin Apostol, Bacani Lilibet, Arsenio III Bansil, Feli Claveria, Steph Abueva, Roselda de la Cruz, Angelo Cortez, Aira, Madonna Itucas, Jessie Aratan, and kay Steph Abueva. Ayan. So, shoutout guys sa inyo. So, thanks guys again for watching. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe to my channel at para updated kayo sa mga videos na i-upload ko, tap the bell icon. Okay? So, I'll see you guys again. Bye!